Hi guys! Sa araw na ito guys, ay lilibot ko kayo dito sa Balili River, dito sa Trinidad Benguet. Kung saan dito ay isa sa mga dinarayo ng ating mga turista. So guys, tara na at samahan nyo ulit ako sa aking pag-vlog. Sa ngayon guys ay may bagyo, so katapos lang po ng malakas na ulan, pabugso-bugso na lang po ang hangin dahil sa habagat. So guys, papakita ko po sa inyo ang nangyari ngayon na dahil sa bagyo na ito. Samahan niyo ulit ako guys. Tara na!